lang po tilapia. Buhay, buhay. Nalala mo, dinala. Tilapia na mabir. Ano tilapia?
Magkano yung kikiam? 2.5? Yes. Gusto mo, sir? Sa Kapampangan, Kitpan. Bestseller yan sir, dito. Puro dinuguan, sir. Oh.
Wala kang 5 pesos. Marami. May video ako, video. Dali, dali. Video mo, yan. Ikaw guys, 9 kilo kay mangga. Kuya, balot, Benoy. Manak, ma'am. Wala nang mita? Ay, ito na sa bilag na. Ito pa naman. Magalaw naman kung anak ko. Paano na lang kung itang dalawa? Dalawa ba? Nananak na. Apo, tumilik na ako. Balet. Wala. Dali na, huwag ka naman madamot. Ang damot mo porque binablog ka, madamot ka. Kailangan para kahit ka. Naiya ka, no? Ikaw mo na eh, naiya ka. Nakakasira ka ng video. Lumayos ka na dyan. Ano na ko yan? Punta mo ka ba? Kalilipat yan. Ay, rest. Hey! Hindi ako naman. Meron ko lang to. Oh.
Hindi ka na nakakayo magmanda. Pinagkakasya nga lang yung putik yung ayun ang bayan. Putik siya. Yung bata. Oo, yun o yung nakadress. Ayun o, dalon. Akala ko isan. Ate, palaway ako ah. Dahil naman eh. Ang house ka rin. Asa na happy, sabi naman kanyan. Iyan na din. Pili na po kayo, ma? Bago luto lang, ma. Ano ba yung uto with the bed? Sabi natin mo kanyan. Pili lang kami sa nakak na. Doon lang yun, sabi ko bakit yung kapitindaan, sabi ko yung mga kanyan. Kita natin minsan sabi ko pag wala akong trabaho. Eh, balo naman niya kung bisi kong muli kayo. Kaya, minsan hindi ko naman nakakain mo rin yung namin sa. Ano pa? Siyempre niya ka na. Laman to, sir. Yes, sir. Dalawa lang. Ilan po, sir? Puro laman to. 25 lang po. Laman to, yan. Opo, laman po, sir. Sige po, dalawa lang. Ilan pa lang po. Ano po ikaw? Ano po? Mamamili na kayo, ha? Detarya mo man. Pero nakakageso. Kung di na naman, nakapagatigas ka.